tayo sa Surubio, Pangasinan ngayon. So, papunta na kami ngayon. Ginutong kami sa kaya napadang kami dito sa may Bago Lawak. So may kainan dito. So kain muna kami bago kami dumiretso sa Surubio, Pangasinan. So may umpisan tayong project doon. So yun ang pupunta natin ngayon. So pin-upload ko nung nakaraan. So, yun, kasama natin si Buddy Noli. Tapos yung mga dati nating kasama noon na sa trabaho, si Mark. So ayan, si Henry, si Christopher, tsaka si RJ, mga kasama natin sa project ngayon. Okay, so hinintay lang namin yung pagkain, tapos mamaya uwi na tayo. Ay, punta na tayo dun sa Surubio. Ayan, sa project natin. Siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. At paki-like na rin itong video natin, mga boss. So malaking tulong po yan sa YouTube channel natin. Okay, so wait lang natin yung pagkain. Kumain na kayo. Tapos kain na tayo. Ayan o, kain muna tayo mga boss. Ayan, para kondisyon tayo magtrabaho mamaya. So tara na mga boss. So diretso na tayo sa project. So agahan tsaka tanghalian. So magmerenda na lang siguro sila mamaya pag nagutom. Ayan o. Let's go. Okay, dito na tayo. Okay, so yan na yung bahay mga boss. Start na tayo ngayon. Hello daw. Tara, tayo sa loob. Ito yung bahay. Pasok na kami, madam. Pasok na po kami. Ayan o. Okay, so ito yung bahay mga boss. Ano? So may ginawa na akong 3D model dito. Tapos naka-anime na rin siya. So pakita ko lang sa inyo mga boss bago natin pakita yung video. So yan, makikita nyo may mga ano tayo rito, mga beam, mga biga. So yan. So naka-steel deck siya. Ayan, no? So iwasan natin to, ito mga to. Iwasan natin yan. So may design tayong ginawa dyan para may iwasan. Tapos dito, so yan, papakita ko rin sa inyo bago natin pakita yung video. So meron din tayong iwasan dito. So yan. Tapos yung taas na ito, so medyo mababa lang kasi ito. Nasa ano siguro to, nasa 260 yata ang taas niya, pinaka high ceiling niya. So ngayon, siyempre mag-hanger pa tayo rito. Kailangan natin bumaba dyan para sa mga design. Yan. Tapos pinamayahan na pala ng ano, ng ibon. So may ano na siya rito, umok, pugad. So ayan siya mga boss. So ito yung gagawin natin. Tapos dito CR na rito. Okay, tapos dito mayroon tayong ano tayo rito, mayroon tayong kusina. So ito yun. Okay. So yan mga boss. Tapos pagkita ko na rin dun sa may taas. So ito yung taas na gagawin natin. So dito bilog na cove design yung ilalagay natin dito sa taas. Tapos dito cove design dito sa may
Pag-akyat mo ng stairs, so dito, cove design na ilalagay natin dito, yung parang hallway niya. Tapos dito sa master bedroom, so ito yung isang kwarto. So cove design ito, ilalagay natin dito. So maliit lang. Tapos dito sa master bedroom, double cove light daw gusto ni sir. Dito sa bahay niya, double cove light. Okay, tapos dito, groove na lang yung lalagay natin dito. Okay, ayos. So, yan muna. Tapos i-play ko na lang yung video. So, pag kataas na ito, play ko yung video. So, ayan, tingnan nyo yung video mga boss. Yung anime ng ano natin dito, yung anime na ginawa ko. Animation. Okay, para maintindihan nyo yung design. Okay, so ito yung unang project na ginawan ko ng animation. So yung iba kasi picture lang, 3D model lang. So ito na yung unang ginawa ko. Okay, play na natin mga boss. Ayan mga boss, oh. So kain ulit tayo mga boss. So nagbigay sila ng pagkain dito. Tayo nila malam. Nagbigay sila ng pagkain natin. Ayan, maraming salamat sila Sinigang na mga boss. isda. Sinigang na isda. Oh, mainit-init. Sarap po. Bagong luto. Kain muna tayo mga boss. Ang pagkain, pag inalok natin na kain tayo, sir. Sige. Kain muna tayo. Mga kasama. Let's go. Fight. Masarap dito. Fresh. Bagong luto. Ito, meron dito. Ayan, oh.
Nahiya pa sila madam na dito sa pinaharap ang sarap-sarap. Sila pa nahiya eh, bis na kami yung mahiya. Kasi pinakain kami. Sila pa yung nahiya sa amin. Ano, ang sarap na nga ng ulam. Hanggang muna tayo. Okay, so tapos na tayong kumain. So, trabaho na kagad. So, itong ceiling na ito mga boss. So, mababa lang ito, nasa 270 cm. So, hanggang dito, hanggang sa flooring. Hanggang doon sa may steel deck. 270 cm lang yung ceiling natin. So, ngayon, wala namang problema dun sa design natin dito sa may salas. So, ayan, yung pinaka the best na drop natin, ginawa naman na natin dito. Okay na, so sagad-sagad na yung ceiling natin dyan. Tapos dito, okay na sana. So meron akong nakita rito na may tubo pala rito. Hindi ko napansin nung nag 3D model kami noon. May tubo pala dyan, galing sa taas. So yun yung linya ng tubo sa may CR sa taas, papunta ron. So yung design natin doon, medyo matatamaan yung design natin dyan. Ngayon, ang gagawin natin, so wala naman tayong ibang discarding magawa dyan. So ipapababa ko na lang yung design dito. So ibababa natin ng konti. So konti lang naman. Tapos doon ang inaalala ko doon. So mas mababa na naman doon banda kung ginawa, pag ibababa natin dito. So kinausap ko na si madam, okay naman daw sa kanila. So nakausap ko naman, okay naman na sa kanila. So yun na rin kasi yung pinaka magandang baba ng ceiling na pwede rito sa bahay nila. Kung sa flat lang sana ito, walang problema. Kung flat ceiling lang, walang problema dyan kasi makukubura naman natin yan. Okay, so mayroon naman tayong design na ilalagay dito. Ayaw naman nila na flat ceiling lang yung bahay nila. So, kaya ngayon, yun ang diskarte natin yan. Magpababa tayo ng konti doon. Medyo bababa na yung ceiling natin dito. So, ganun pa rin yung design na mangyayari. Kaya lang, medyo mababa na banda rito sa may dining. Tapos, isa pang titingnan natin dito. So, dito may ipapagawa pa si Sir dito na para sa minibar, yung sa may dap niya. So, lalagyan ng strip light, yung kanina yung ginagawa natin. So lalagyan natin yon siguro pag natagpan na to para makita natin kung gaano ka baba, kung okay lang ba sa kanila na nalagyan pa o hindi na. So pag decide din natin sila pagkatapos na matakpan ito. Okay, so dito sa taas, may taas dito tayo sa taas. Pakita ko lang mga boss. So mababa lang din kasi yung kisame rito. So yan, makikita nyo, may andyan na yung biga natin. So yan. So may cover natin ito, pwede pa tayo magpatas dyan kung cove design. So pati dito, pwede pa tayo magpatas dito para tumaas yung ceiling natin. So may tatago natin ito sa cove design. Pati ditong banda, may tatago natin yan. So dito, sa may master bedroom, double cove light yung gustong gawin ni Sir dito. So wala namang problema sa amin doon sa double cove light, kaya lang dito hindi na tayo pwede magpatas dito. Kasi pag sa double cove light, mag-umpisa na tayo dito sa pinakabababa na ito. Kasi dito yung double cove light nilalagay natin eh. So magkabilan na cove light yun. So ito na yung wall natin. So ito, hindi natin may cover ito. So ang gagawin natin dyan, dito na tayo mag-umpisa na mag-frame. Mag-frame na tayo dyan para may tago na kagad dito. Tapos mula dyan, dito na tayo mag-cove light. Yung double cove light na baliktaran. So yun ang gagawin natin dito. So mas mababa lang siya. Okay kumpara mo ito sa dalawang kwarto. Kasi magkaiba kasi sila ng proseso ng gawa. So yun lang naman.
Okay, so naintindihan naman na ni Mark lahat ng design natin dito. So naibiling ko naman na sa kanya. Tinanong ko siya kung naintindihan niya na lahat. So okay naman daw sa kanya, wala naman na hindi naintindihan. So okay naman na. So pwede na tayong umalis. At balikan na lang natin sila sa susunod na araw para tingnan yung gawa nila. I-double check ulit natin. Okay, so let's go. So baka daan pa tayo sa Lawak, Pangasinan kung may oras pa tayo. Yung project natin doon kila Ton. Kuya Chris, ano kami? Okay. So ayan, magpapaalam lang kami dito sa kabila para makalis na rin tayo rito at punta tayo dun sa Lawak, Pangasinan. Kasi bukas Sabado, so baka hindi na ako makapunta ron. So ngayon ko na ipapakita yung, ibibigay yung sahod nila para doon. So magpapasahod na tayo ngayon. Papakwenta ko na kay Ton kung magkano yung papasahod niya doon sa mga kasama natin doon lahat-lahat. So ayan, let's go. Okay, let's go. Dito na tayo sa Lawak, Pangasinan. Yung project natin ditong ceiling. So tingnan natin mga boss. So dito na tayo dumaan sa likod. Baka nakasara na naman sa harap. Okay. Ayos, busy sila. Oh, ang galing ah. Ganda. Parang totoo ah. Mga boss oh. Yung electrician pupunta ba rito? Yung electrician? Hindi pa. Dito na lang yung nalang si Sir Romero. Ewan ko, hindi na lumabas. Papuntahin na dito. So dito, pre-preman na nila. So ayan. Galing ni Ricky Boy ah. Nakuha niya yung ano ah. Nakuha mo yung guhit ah. Ikaw pa dumiskarte niyan? Ayan mga boss oh. Para madali na lang yung susunod, no? Para puro plug na lang ang susunod. Okay na. Ayos. So dito tingnan natin. Okay. Hindi nyo pa naayos to no? Okay na yan, kuya. Okay na to? Oo, tinanggalan namin yung work. Pagtan, naduro. Oo. Pero yun na yung pinakaliwa na. Okay. So dito takip na lang. So takip na lang dito. Tapos doon inayos na nila yung design. So may cube pa to. So may cube design pa dito, banda. Ilan yan Ton? 20? 20? Yung pababa niyan 20. 20. Diyan 25 din. So yan. Yan kasi yung design na nilagyan natin dito. Sinayos na nila. So dito sa kabila okay na. So pwede nang takpan dito. Okay na. Okay na yung framing dito. Ayos na. Okay, yung electrician na lang. Kailan pupunta yung electrician? Oo, kay Sir naman. Kaya naman po sa kuya. Sampa na lang sa nagkita ng aso. Tulka kita. Dito sa double cob light, okay na rin. Okay na rin dito. Pwede nang takpan to. So electrician na lang. Calling electrician. Tapos dito sa CR, okay na rin, nakapag-frame na tayo. So pwede na rin takpan. Tapos dito sa isang kwarto na maliit. So ayan, pwede na rin takpan ito mga boss. Yun, electrician na lang talaga. Electrician. Ano. So pagkatapos niyan, bago nyo lagyan ng side yan Ton.
Masilyan na no. Kung sa ano. Masilyan pa ito dito. Oo. Ito yung unahin kong masilyan. Ang ganda na oh. Galing ni Ricky ah. Galing mag-iba. Bilog na bilog. Takot dito. Ayos, very good Ton. Very good. Really good Ton. Really good. Good job. Good job. Sabi iyan. Mayorete na naman yan, nag-aaral. Mayorete na mag-aaral niya. Galing ah, kaya mo na pala maglagari eh. Ligari lang. So ayan kasi, magiging pattern din natin kasi ito. So lalagyan din natin ng premium. So mag-EL yung frame natin dyan. Gaganon. So, sasabit natin dyan. Sasabit dyan tapos wala sa gilid gaganyan. Okay, naintindihan niyo mga boss? Ako naintindihan ko eh. Ewan ko lang kung nasundan niyo yung sinasabi ko. Pero makikita niyo yan sa ano, susunod na pagpunta natin dito. Baka ma-tsambahan natin nilalagay na yan. So, madali lang naman yan. So, parang gumawa lang kayo ng cove design na bilog. Ang pinagkaiba lang, nagkaroon tayo ng design dun sa gitna. Tapos may ceiling roof din yan, tayong ilalagay dyan. Okay, so pwede na tayo magtakip. So, sandali na lang ito kung tutuusin. Medyo mataas lang kasi dito. Kaya, ayan, medyo tatagalan tayo. Okay. Okay mga boss, so iwanan natin sila rito. So lahat naman okay. Lahat ng tinignan kong ginawa nila ayos naman, wala namang problema. So yung problema na lang dito yung electrician. So dapat may electrician nang pumunta rito para malagyan niya na ng electrical yung mga ceiling natin para sa mga ilaw. So bakit kaya ganun? Puro electrician yung mga problema natin dito sa mga project natin. Sa Villasis, electrician. So something na siya, medyo mahina rin yung electrician doon. Tapos saan pa ba yung ibang ano? Sa karamihan na natin, mga electrician nagpapatagal sa mga project natin. So dito yan ang problema din naman dito, yung electrician dito. So yun mga boss. So kung meron kayong kilalang electrician, electrician po kayo, kung yung mga nanonood dyan. So mag-comment lang kayo dito sa video natin kung gusto nyong maging kasama sa team Mac Lagunilla Vlog. Pwede po kayong mag-message dito, sana mag-comment lang po kayo dito kung gusto nyo sumali sa team namin. Pwede kayong mag-apply sa amin para sa mga electrician, para pag may project kami, kayo na lang nire-recommenda namin. Basta ipakita nyo lang yung the best ninyo mga boss pag may project tayong gagawin. Okay, so wala namang problema sa amin kung sa electrician. So lagi naman tayo may project, hindi kayo mababakante kung sakaling mag-apply kayo dito sa amin dito sa Mac Lagunilla Vlog, Team Mac Lagunilla Vlog. Comment lang kayo rito mga boss kung kayo ay isang electrician o kung may kakilala kayong electrician. So hindi kayo mababakante sa amin kung mag-apply kayo rito sa amin. Okay, so let's go. Giton, bala ka na dyan. Okay, so wala naman ang problema rito. Okay na lahat. Okay, let's go. Uwi na tayo. So tingnan nga natin kung makakapag-order pa tayo ng spandrel o kaya baka papuntahin ko na lang yung yung agent ng kumpanya sa Dennis Steel. Baka papuntahin ko na lang sa bahay para doon lang kami
natin magbayaran para sa spandrel dun sa project natin dun sa Posorobio. So sa din steel kasi ako kumukuha ng mga spandrel dati sa color steel. So medyo nababagalan ako dun sa production dun, kaya lumipat ako sa din steel. So doon na lang tayo kaya doon ako kumukuha kasi mabilis yung production nila. So tinawagan ko na rin kanina, so hinihintay ko na lang yung quotation niya. At siya na lang daw pupunta sa bahay para doon ko na lang daw bayaran sa bahay pagpunta niya. Okay, let's go. Okay, andito na tayo sa bahay. Okay. So medyo maaga-aga pa, alas 4:11 PM. So ayan mga boss, siyempre i-update na lang natin yung ibang project natin sa susunod na araw. Okay, so hanggang dito muna mga boss yung video natin ngayon. So ingat po tayo lagi at God bless.